Hi guys, this is your vegetarian Beshi JLU and welcome to my channel. Our video for today is actually very spontaneous lang. Kasi while I was brushing my hair, I noticed talaga na there's a lot of hair fall. And so, the video today is going to be trimming my own hair or cutting it. So if you're interested and if you want to see how I do it, then please continue watching. Okay, so mga besh, first, ilalagay ko somewhere in the screen yung photo kung gano'n na siya kahaba. Pero hindi rin maganda yung pagkakuha ko kasi nga ako lang mag-isa. So, hindi ko alam kung okay ba yung shot. But just the same, papakita ko na lang in the video kung gano'n na siya kahaba. So, I let my sister cut my hair. And so now, from then, hindi ko pa siya ulit napakat. And ganito na siya kahaba. If nasa likod siya, it's almost reaching my waist na. Gandito, diba? Ayun na siya. And it's very dry, ganyan. Usually, what I do is nagpapa-trim talaga ako, nagpapa-rebond ako. Kasi my hair is usually wavy. So, nagpapa-rebond ako. Hindi naman actually rebond. Parang meron kasing, yung mas mild sa rebond. Hindi yung parang hindi siya, kasi ayoko ng sobrang straight na bagsak na parang wala kang buhok. Ganon. Alam mo yon yung parang hindi siya natutupi. Meron kasing isang treatment na, I forgot how it's called. If you know how it's called, please comment on the section, on the comment section below. Kung alam niyo yung treatment na yun. I forgot how it's called, pero usually nagpapaganon ako sa Queen's Lair Salon dito sa may BSA Tower in Mandaluyong. So, across the SM Mega Mall. Ngayon, hindi ko na siya matake kasi sobrang dami talaga ng hair fall, and I feel like isa sa mga factor, aside from the stress and all for whatever reason, one of them is probably, yun nga, dahil hindi siya natitrim. Okay, this video may not be the most polished video, pero anyway, ang meron ako is yung paddle brush. So, usually kasi kapag nagugupit, meron sila nung parang yung suklay lang na merong parang matalas dun sa dulo, yung parang pangtusok, para panghati ng hair. I forgot how it's called. Pero ginawa ko, meron akong skewer stick. Ito yung parang barbecue stick. So, yung dulo nito, since medyo manipis siya, yun yung gagawin kong panghati ng hair. Plus also may paddle brush. Wala kasi ako suklay dahil yun nga, makapal siya mahaba yung buhok natin. So usually paddle brush yung gamit ko. And then the scissors, sana matalas siya. Pero so far, pag ginagamit ko, matalas naman siya. Pero hindi ko alam kung sa buhok ko ubra siya. Tapos ponytail. And meron ako, okay, and last is meron akong ganito, yung pang salon talaga. Buti na lang, nandito siya kasi ginamit ko siya as costume, as superwoman, ganyan. Nalagay ko somewhere in the screen yung picture kung saan ginamit ko siya as cape. Ganyan ko siya, tapos pinin ko lang siya sa shoulder, so para gamitin ko siyang kapa. So, ngayon, yun yung mga gagamitin ko. And so, let's start. Okay, so to be honest, kinakabahan ako kasi I would rather let other people do it. Katulad yung sister ko, diba? Pinagupit ko sa kanya kahit na hindi ko sure kung pantay yun. Pero anyway, nasa isip ko naman, kung hindi man siya pantay, at least nasa loob ako ng bahay. Hindi ako masyadong lumalabas. And eventually, hahaba naman siya ulit. So, ayun, medyo dry siya. Dry talaga yung hair ko, to be honest. Ayan o. Tapos nandito actually yung pinagrebandan or yung pinag-straightan. Tapos andito na yung curl niya. So, what I'm going to do is I'm going to trim it. Nothing drastic. Pero, ititrim ko siya probably somewhere here. Mga hanggang dito. Ganyan. Tapos, I'll try to put bangs if I can. So, yun lang. Start na natin mga besh.
Hello mga besh! So, ito yung kinalabasan ng paggupit ng hair ko. Feeling ko hindi siya masyadong pantay dito. Pero, carry lang. Ang hirap din kasi maggupit ng sarili, di ba? So, ayan siya sa likod. And, ayun na. So, naglagay ako ng konting bangs as you see in the video para lang dyan. Kasi yung airport natin para matakpan ng very light. Ayan, so ito na ang kinalabasan no how I cut my hair. So, yun lang mga besh. Thank you so much for watching. Please don't forget to subscribe and also ring the notification bell para naman ma-notify kayo every time na may bago tayong video. By the way, ililink ko rito sa taas, somewhere in the screen, or dun sa yung video wherein yung sister ko yung naggupit sa akin if you want to watch that. So, yun lang mga besh. Please stay safe and see you on my next video. Bye!